like wind in our sails. Hold on tight, I can smell the shore, it's right in front of us. If we just hold on tight, this vision that I saw is getting closer every dawn. We are dreamers of the shore. Every dawn, we are dreamers of the shore. When we can't read the sky, we just sail with the wind that we've got. And when we're drowning in doubt, just keep on dreaming. We are dreamers of the Good morning! Katapos ko lang mag-walk, mix of running. Kasi hindi ko pa nagawa yung kanilang lunch. Next time, sa gabi, gawin ko yung dinner nila pag mag-walking ako. Wala to sa plano na mag-walk ako ngayon. Pero kanina, ang aga ko nagising, mga 6:30. Or, yeah. Teka, mag-walking na lang ako. Okay. So, i-stop ko muna to. Ham kuya for today. Ham. I want my No more smiley face. No. Still have a smiley face. I said the cheesy. Yeah, I will put that one. This. Where did you put it? The cream cheese. Okay, go get the cream cheese, please. Gusto niyo yung may cream cheese spread. Kahapon, sila, lunch order. Puno na yung kanyang 2 bin for the recycle bottles or yung 10 cents. Ngayon, nilalagay niya na sa garbage bag. Are you gonna do it today, Han? No, I want to go buy it small. Punta siya sa bowl. Are you copying us off? Yeah. Then, mamaya, dadalhin niyo na yan sa junk shop, yung mga bottles. Hey, Jack. Kuya! Daddy's calling you. Smiley Fritz Holly or ham? I don't know. Yeah, no. You cannot have just this, Baba. You can. He added with salt? Yeah. Have a Smiley Fritz. Gusto niya lang yung I don't like it. Just like this. I'm not gonna put sauce. Okay? Kasi you need something. Just that. Sandalin ko yung gilid kasi malaki itong bread. So, maiksi lang yung walking ko today. Ano lang, 3.7. Tumakbo na ako kasi hindi aabot. Kaya, pag nag-walking ako, sabi ko nga hindi to plano na mag-walking ako today. So, nasimulan ko lang kahapon. So, gusto ko ituloy-tuloy siya. Hopefully. So, mamaya gawin ko na yung lunch nila para makapag-walk ako. And sana wag umulan. Yung ulan ang aking magiging kalaban dito sa journey ng walking ko kung gusto ko siyang everyday.
Yung lamig okay lang kasi may jacket naman tayo. Be quick, Mom, so you got time to do my hair. Your hair is perfect, Baba. I can't let you do it. It's really slick. Meron pa akong 18 minutes bago matapos tong lunch nila. Ano naman yun, naka-chop na yung mga fruits nila. So, okay lang. Ito lang naman yung aking. Medyo kailangan ng oras. Okay. Kuya. On to your last one. Si Kuya is buo kay Kuya. Hey. Whose bag is this? Not bad. Zachary. Si Zach meron siyang sapsasa training and meron siyang club training si Zach. Right after, diretso siya sa sa kanyang club training. Silang dalaw ni Kuya. Mauna si Kuya, sa susunod si Zach. Tapos eto, dance. So, alis na naman tayo. So, kailangan ko magluto ng dinner na maaga. Okay, Kuya. And the fruits is here. Wait. Why quick? Why? You still want me to do your hair? Yeah. Hindi gusto ni Sak yung yung orange natin kasi hindi siya ganun ka-tamis. Not like before pag etong may seed din. Before you like this one. Yeah, because it was... Sabi ni Sak gusto niya raw yung kulay na orange yung ganito. Ewan kung bakit ganito yung Just two? Okay. And apples. Wala na akong coffee. No grapes na lang. Okay, that's yours. That's mine. Okay, so. Oh, good. Done. Hey, Mom. Gusto niya ayusin kong book niya. Wait, Baba, I'm just gonna put your... Just wait. I have to do your business. Do you have the straws? The straws? Yeah. This one? Yeah, that's what I like. So, this is for you. Wala na tayong popcorn. Okay na yun. Vanilla. Mommy, let me put my cover. What cover? For my thing. What thing? My pink cover. Here. Yeah. Second. Okay. Where's your water bottle? I filled it up. Ano yung kanilang baon. Wala tayong cupcakes today. Naubos na. Bus. You get my socks? Yeah. It's on. Do you have water? We're down there, too. Yeah. I'm just gonna. Can you put Holly's lunch bag plate in her bag? Stay under the door. What's that one? Love you. We can add. Learn. Here. Love you. Listen in.
Can you get your shoes? Kuya, pass your shoes, please. Oh, you get it, Baba. You're good. Let me see. Right? Wait. Okay. Okay. Now look. What's that? Not the new one. Love you, listen and learn. Don't Mom, bring can your... you check if my What? ballet stuff are in the car? Yeah, it's already there. Dito tayo sa tindahan ko. Chinarge ko yung aking camera. Naglaba din ako nagtupi. Eto, naririnig ko yung washing machine. Dina-dry spin ko kasi siya para pag nilabas ko hindi siya ganun kabasa. Eto, nagtupi tayo. Ayan, naglinis na rin ako dito. Yan. Tinupi ko yung mga sinampay ko kahapon. And si Jan, busy rin siya kararating-rating niya lang. Ngayon, nilinis niya yung kanyang dinggi, yung malit na bangka. Yan, nililinis niya. May ano siya, yung pressure water. Hindi. Hose lang palang gamit. Tapos binacuum niya din. Okay. Pasok na tayo kasi baka tapos na yung aking nilabhan. Magsasampay naman tayo. Ano na ng weather, oh. Hindi tapos na ako mag-walking kasi kung hindi. Ang init na naman sa mukha. Yun nga lang, maiksi lang yung aking walking today. Kasi hinabol ko yung mga bata at gumawa ko ng lunch nila. 2 minutes pa. So, ito yung aking isasampay. Malamig yung hangin. Sana umaraw para matuyo ang mga to. Dito pala ako sa aking live selling na i-edit ng vlog. Nakaayos na rin ako mamaya na ako magbibihis. Pag malapit na mag-pick up kay Holly. Time is 12:23 na pala. And buti na lang, tinawagan ko si Jan. Dahil magluluto na sana ako guys ng dinner. Nakalimutan ko Thursday pala. Every Thursday kasi doon sila sa Footy Club nagdi-dinner after ng training ng mga bata. Buti na lang talaga tinawagan ko dahil kung hindi, andun na sana ako ngayon sa kusina, nagluluto. Ayun, makulimlim na naman sa labas. Baka kunin ko na naman yung aking mga nilabhan. Saglit lang sila nandun sa sa labas. Hopefully, medyo dry na siya. Ay, ililipat ko na naman yun sa loob. Okay, I'll see you tomorrow. Continue na lang natin to ulit bukas. Hey, Mom. Hi. We're gonna see Zachary first before your dance, okay? Yeah. Kasi yung dance niya is for An hour. No, not an hour. Like 4:15. Oh, saan na siya? Ano pa lang naman? 3:20. So, punta natin si Zaki Boy. Nandun din si Johnny Boy. Sabi ko, itutuloy ko bukas. Yes, itutuloy pa rin natin to bukas. Pero yan, na-pick up na natin siya. What's that? Blue tack? Oh. Hi guys. Malamig. Suot ko yung aking balahibo. And dito tayo kay Zaki. Ayun si Oli. Who are they playing with today, huh? South. Yung red team is South. Sila Sak yung yellow and blue. Pero alis na kami ni Holly in 5 minutes. Kasi magdadrive pa ako. So, maganda sana itong panoorin eh. Ito yung training nila sa Sapsasa. Pero meron silang kalaro ngayon. You have to change too. Bayan na pa kami ni Holly. 7:38 na ng gabi.
And, di ba sabi ko sa inyo kanina na itutuloy natin yung vlog bukas? Ngayon na pala natin ituloy. Ayan, meron ko dito mga pinamili. Mix na to ng Kohl's, Woolies, Kmart, and Asian Store. Well, pumunta kayo ng Kmart pero wala doon yung hinahanap ko. So, pumunta kayo ng Best and Less. Sa Best and Less pala to, mix of Best and Less. Eto, mayroon si Holly dito na black socks. Yung isa siguro nasa car kasi pinasukat ko to kay Holly after namin bayaran. So, ayan. Gagamitin to ni Holly. Hindi ko pa sa inyo nabanggit na si Holly sa Saturday, meron silang display concert. So, dito sa bagong school ni Holly, maraming ganap. So, kung maalala nyo, meron silang fashion parade nung nakaraan. Tapos, eto yung next nila naman. Display parade. Wala pa yung annual ano nila, diba? Yung parang concert. Iba pa to. So, this is display concert. So, magra-run daw to ng 4 hours. So, kanina ko lang na-receive yung ano nung teacher niya na si Holly. Kailangan sumama sa eto dito sa display parade. So, bumili ako ng ticket kasi kailangan kong bumili ng ticket para mapanood ko siya. And, kung maalala nyo, nung Sunday, kaya pala nag-add ng additional na class yung teacher niya kasi kailangan matapos ni Holly yung kanyang solo kasi magpe-perform nga si Holly. So, di ba Sunday, tapos Tuesday, meron siyang solo. Then, Tuesday, 2 beses siya, morning and afternoon, ginawa niya yung solo. 2 class yun. So, natapos na. And sa Saturday, sasalang si Holly sa display parade. So, good luck. Sabi ko sa kanya, mag-practice siya tonight, tapos bukas. Then sa Sabado, meron pa si Holly na game sa kanyang, game sa kanyang netball. Oh my God. Oo, may netball pa siya. Tapos ako, meron akong, ako sa canteen ngayon. Sa Saturday, ako yung para magsiserve. So, iti-text ko pa yung niya, yung coach niya kung pwedeng may pumalit sa akin kasi yung dance ni Holly sa Saturday after ng netball niya, kailangan namin bumalik dito para ayusan ko siya kasi may requirement, same doon sa dati niyang school, may requirement ko anong makeup ang gagamitin, anong lipstick, anong kulay. So sila po ang nagsasabi ko kung ano yung makeup na kailangan, lipstick, kung paano i-style ang buhok nila. So kailangan ko yung gawin sa Saturday para ready siya pag drop off ko. Kasi may 12:30 raw, i-drop off ko yung mga bata, i-drop off ng 12:30 para mag-practice sa school nila, sa dance school nila. Then 1:30, dadalhin namin sila doon sa theater kung saan sila magpe-perform. Then 2 o'clock, doon na sila magko-concert. So manunod na kami niyan. So yun ang ganap ko sa Saturday, guys. Anyway, yeah, wait, I'm just gonna have yes, may dinner ka. Yung dinner pala namin ni Holly, nabanggit ko ba sa inyo kanina, yung tira namin na lugaw. So, i-haul ko lang sa inyo ito ng madalian. So, meron tayong popcorn. Alam niyo na yan. Ano to? Salt, sea salt. 2 binili ko. Pringles. Pretzels. Gutom na rin ako. Ang kinain ko kanina is yogurt at saka granola lang. And cashew nuts. Thins na light and honey. So, mix na to guys ng Kohl's and Woolies. Mandarin. And si Sak nag-ask kung makahanap daw ako ng orange. Yung totoong orange daw, yung orange ang kulay, hindi yung maputla. Kasi yung orange ko dito ay maputla. So, sabi ko, we'll see. So, binili ko to sa Woolies to. Tingnan natin. Yan. Dami nating oranges. Then, bumili ako ng Baguio beans or string beans, cucumber, atay ng manok sa Woolies to. Atay ng manok kasi wala sa Kohl's. And Baker's Delight pala. Dumandi tayo ng Baker's Delight. At mayroon tayo dito apple and cinnamon hot cross bun. So masarap to pang breakfast. Then 3 sliced bread, yung regular lang. Kasi kung maalala nyo kanina, yung bread nila, binili na yun ni Jan sa shop. And ayaw yun ng mga bata. Kasi, si Kuya lang pala may gusto nun. The rest ayaw. Si Jan, si Holly, si Sak, ayaw nila yun. Si Kuya lang ang may gusto dun sa tinapay. But, balik tayo dito sa Baker's Delight. Okay, bumili ako ng tatlo. Eto yung same lang ba sila? Light and tangy. Eto naman chicken. Okay. Smiths, akala ko pareho. Since yung isa.
Okay, yan. Ito is chicken. Meron tayong Smith na tomato and sauce. Pringles. Pansit Canton. Meron sa Coles na Pansit Canton, guys. Ayan. Pansit Chinese noodles. So, bumili akong dalawa. So, yan lang naman ang nabili natin sa grocery. And ito, at saka egg. Sa Woolies ko ito nabili. Woolies and sa Asian store, bumili ako ng kangkong kasi may veggies na naman sila doon. Ang ganda ng Asian store namin kung saan ako pupunta kasi lagi silang may may fresh na vegetable or gulay na halos every week mayroon silang mga gulay talagang mga bagong yung talagang fresh pa sila. So every Wednesday daw dumarating ang gulay nila. So kahapon to dumating. Tapos bumili ako ng garlic kasi mas marami ang garlic nila compare sa Coles. Sa Coles kasi 3 lang. So, ayan. Garlic. Turmeric. Bumili ako ng turmeric. Ginger. And etong golden bihon. Ayan. Yan yung mga nabili natin. Ilagay ko na itong mga mga bata. Itong mga babaunin nila. Ilagay ko na dito sa dito ba sa naglalagyan ko. Dito. Ilagay na natin to dito. Ang lamig na sa labas. Ayan. Lumabas na yung aking etong fluffy na ay hala, ayaw nila to. Bakit ko to binili? Variety. Dapat pala yung red lang. Nagkamali ako. Kasi ayaw nila yung itong green. Red lang dapat pala. Ay, nagkamali ako dito sa aking binili. Nakita ko kasi red. Akala ko red. Hindi ko na pinasa. Ay, kailangan nilang kainin yan. Pilitin. Yung original lang ang gusto nila. So, i-refill natin tong ating box na to. Pretzel. So, kanina, di ba pumunta kami ni Holly doon sa Kapsa training ni Sa? Tapos, meron sila sak na kalaban today. Kasi usually, nagtitrain lang sila na sila lang. But this time, meron silang ibang team na naglaro sa kanila. Ayun na sila, oh. Tapos na sila mag-dinner. Pag ganun ko si Sa. Hi, Sa. Nanalo sila doon sa game na yun. Hi. Huh? How's your training? Good? What's for, Uy, come here. What did you eat for dinner? Chicken schnitzel. Again? Chicken schnitzel? Huh? Huh? Chicken schnitzel daw yung kinain niya for dinner. Ayan si Kuya. So sa isang pack, alam niyo na, 5 lang ang... Ha? You have egghead. Why? Why? Yeah. Mason's tooth. Oh. Mum, we're going to Adelaide tomorrow. You? Yeah. Why? What? Stay, remember? That's not the... Oh, yeah. Whatever. No, actually. Yeah, we're going to know. Binibiro niya kung This meron Sunday, Mum, though. This Sunday, though. Mum, why don't you stay home next when we go to Adelaide? Because then we've got to come back and then... Because I want to see you train. Huh? I No, wanna... it doesn't matter. Nandito yung We're going aking... in Adelaide. You can Nandito stay yung home. aking Choco Blast, ha? You got to stay home. Why do you want me to stay home? I want to see... So we can all, like... You ready? No, we're Daddy's gonna do- come. Yeah. Hey, honey. God, I thought this was my thing. I'm sorry to Mum. We can come to Mum. Put this in the bin. Okay, now. Daddy sprays leather thing. Daddy? Yeah. Inisprayan niya ni Jen
football ball niya na yung sa leather na pang spray. Did you bring it tonight? No. No, you didn't. Kasi pinadry yan ni Jan. Okay, ayan, puno na siya. Okay na to for next week. Put away. Kainin ko na si Holly kasi gutom ng Holly girl. Baka mag-tortang talong ako for myself. Diba? Wala na akong mapaglagyan. Yung garlic, doon to sa labas. Labas to. Ito dito. Gusto ko sa mag-tortang talong, wag na lang. Next time na lang. Baba your socks! Pasukat ko kayo, Holly, yung ano. Sinukat niya ng kagabi yung kanyang costume. Ang ganda. Etong plastic, ginagamit ko to para sa mga ano namin dito, mga scraps dito sa loob ng bahay. Sa kusina, pag naghugas ako. So, nare-recycle din natin siya. So, hindi siya sayang. Instead na bumili pa ako yung extra para sa, especially ito. Ayan. Recyclable. This bag is certified for home and industrial composting. Okay. So, ginagamit natin yan. Baba! I'm gonna... Can you please... Is it ready? Almost, not yet. Aking liver, chicken liver. Baba, did you wash your hands? Okay, wash your hands now, please. Kainin na natin si Holly. So, ito na lang yung dinner namin ni Holly. Tig-isa kaming egg. Is it egg? Yeah. I will put more here, okay, Holly? Is it here? Not yet. Ay, ang init. Ay, ang init, Baba. Wait. Here you go, here you go. You're welcome. Eh, dito ko pala nilagay yung aking juicer.
Ayan, yung juicer natin. Yung nilabang ko kanina, ayun, basang-basa ng ulan. Nawala sa isip ko kasi nung nag-i-edit ako, nakafocus lang ako sa aking pag-i-edit. Then, pagtingin ko sa oras, dali-dali ako magbihis and diretso. Nawala sa isip ko. Kasi nabanggit ko pa yun sa inyo na kukunin ko yun eh. Pero nawala na sa isip ko. Tapos tinawagan ko si Jan. Sabi ko, kunin niya. Sabi niya, wala ako sa bahay. Nandun pala siya sa Mount. Kasi nga mayroon din na training si Sak sa Sapsasa. So, walang kumuha ng aming mga nilaban. Ayun, basang-basa. So, muli. Ano sila? Para silang nilabhan ulit sa washing machine. Drain ko pa siya. Dalawang beses ko ata siyang drain para pigang-piga siya. Ngayon, hindi. Tumutulo siya ng tubig. Pero, okay lang yun. Meron naman tayong vlog mamaya. Kasi uploading na siya. Kasi natapos ko siyang i-edit kanina. Alright, init ko na to. And yun na yung vlog natin guys for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Good night, Baba. Good night, guys. Good night. Ay, kumakain siya. Hi. Yung mag-ama nagkikik ng footy. Ha? Can I have some? Do you want the apple cinnamon? Yes, please. Okay. Alright. Nagluto rin pala ako ng rice para bukas pala. Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight, 'cause I think I do want you next to me.